So hi guys, welcome to my YouTube channel again. Sa panibagong vlog na naman na gagawin ko ay magre-report ng aming lesson. Siyempre, puro yung nakaraan na vlog ko ay puro baking, ganon, pagluluto, sa exercise. Siyempre, ito ngayon naman, ang binigay naman sa amin ay mag-report kami about sa aming lesson. So, ang aking topic ngayon ay ang peripheral components. At ang napaloob dun ay ang input devices. Ano ba ang input devices? Ito yung mga devices na kailangan mong command sa computer kung para mapag-encode ka ng mga data at mga iba't ibang i-input sa computer. Ito yung kailangan yun para magawa mo ito sa computer mo, tulad ng keyboard, mouse, scanner, digital camera, touchpad, and joystick. Ito yung mga example. Ang unang example ng device ay ang keyboard. Siyempre, kailangan sa computer, kailangan mo ng keyboard para makapag-encode ka ng mga data mo at makapag ka ng iba't ibang command. Siyempre, pag wala tong computer na to, paano ka magta-type, di ba? Kaya ito yung isa din sa mahalaga sa computer. Siyempre, ito mo pipindot-pindot yung mga iba't ibang letters, iba't ibang mga command, ganon. Kaya, ito ang unang-unang example ng input device. So, ang pangalawang input device ay, ito ay yung pointing device. Ito yung nakikita natin sa computer natin, sa screen, yung may nakaganon yung arrow. Siyempre, ito yung mga example, mga pointing device. Ang una ay yung mouse, pangalawa yung trackball, sunod yung joystick, yung controller, at yung Wacom. So, ano ba pinagkaiba ng mouse sa trackball? Yung mouse, di ba yung mouse, ginagalaw natin na ganon. Tapos may pinipindot. Ang trackball naman, yun yung sinaunang mouse dati na, ito yung mouse, tapos may bola siya, yung bola lang mismo gagalawin mo. Makikita mo na gumagalaw yung yung pointing, di ba? Yung point. Pero may pindutan pa rin naman yun, syempre. Yung joystick. Ang alam ko kasi ito, isang laro, yung ginagamit na yung ganunan. Tapos yung controller, syempre, ito na yung sa mga games. Yung Wacom naman, ito yung yung tablet na, yung may pen, ganon. Ang pangatlong input device ay yung scanner. Syempre, alam naman yung scanner, yung pang-scan ng mga pictures natin, kaya mga documents, kapag kailangan natin ng extra. O kaya, kung sakaling may sira na yung documents natin, syempre, ipapa-scan mo para magkaroon ka ulit ng bago. Syempre, hindi lang naman pag-i-scan dito. Pwede mo rin dito na ma-edit yung yung gusto mong i-scan sa bago mo siya i-print para kung may gusto kang baguhin o kaya tanggalin dun sa luma mong documents o kaya sa picture. Ganun yung sa gamit sa sa scanner. Ang pang-apat naman ay yung digital camera. Siyempre, digital camera, yung mga tulad dati, yung camera na, yung gano'n, yung box, yung maliit. Siyempre, hindi lang sa panahon yun, hindi lang pang picture ito na para magkaroon kayo ng memory, gano'n. Ngayon, ginagamit na rin siya para sa computer, sa cellphone, lalo na sa pang security purposes, tulad ng mga CCTV, gano'n. Kaya, malaki na rin ang improve ng camera bukod lang sa sa pagkuha ng pictures. Kasi alam ko sa panahon ngayon, bibihira na lang yung gano'n na camera maliit. Ang common na lang ngayon is yung Canon, yung pang picture taking talaga, mga pictorial, gano'n. Mga pang photoshoot na camera. Kaya yun. Ang panglimang input device naman ay yung microphone. Yung ginagamit sa computer din. Pero nitong isa, yung parang katulad ginagamit sa SM, yung pag nagpe-paging, ganon. Kasi pangalawa nito, yung may headset, tapos yung may mic na. Ito yung ginagamit na common na ginagamit sa sa call center agent. Kung mapapansin nyo, ito naka-earphone ako ngayon, kasi kung hindi ako naka-earphone ngayon,
is mahina yung boses ko, hindi nyo masyado maririnig. Kaya, tsaka rinig na rinig yung electric fan na nakatutok sa akin. Kaya, ang ginawa ko na lang ay earphone na Bluetooth na lang para rinig na ako. Yun. At ang panghuli sa input device ay ang CD-ROM o ang DVD-ROM. Ginagamit na ito sa computer ngayon na hindi lang ito para yung makaano ko ng sounds, hindi rin yung may nakakita kang picture kung may gusto kang i-save sa CD na picture kaya sounds, pwede mo siyang isaksak dun sa computer. Ang kadalasan dati na ito yung mga lumang computer dati. Abutan ko yun, yung malaki yung TV dati ng mga computer. So, ngayon naman, ginagamit na lang ito pang di ako sure kung alam ko, hindi na masyado to sa mga iba't ibang computer. Ang na lang, may mga laptop, ganun. Pero yung computer na yung PC, mga personal, hindi lang ako sure kung meron pa rin na ganito. Yun, ito na yung huling input device sa peripheral components. Ito guys, sunod na natin ay yung output device. Ano bang ang output device? Siyempre, ito yung output device displays information on a screen na naka-display na sa screen natin na nag-create na yung printed na hard copy, gano'n yung yung nag-generate ng sound tulad ng monitor, printer, speaker. Ito yung mga example na ng mga output device. Siyempre, ang unang-unang output device ay yung monitor natin. Siyempre, dito mo makikita yung display na sa mga computer natin, di ba? Yung makikita yun nandun yung mga application ng computer, mga ganon. Kaya dito mo makikita yung mga information na sa computer mo, sa monitor display. Yung susunod natin na output device ay yung printer. Siyempre, itong printer nakapag-produce na ito ng hard copy ng naka-encode dun sa loob ng computer mo para magkaroon ka ng sariling kopya. Kung sakaling hindi mo na ginagamit yung computer mo, at least may may papel na hawak para kung ano yung binigay sa'yo, di ba? Ganun yun. Siyempre, yung huli, yung speaker. Siyempre, alam naman natin itong speaker kung para saan. Alam naman, gawin mo itong headphone, edi nabing ka na. Siyempre, yung ginagamit na kung ayaw mo mag-headphone, kaya gusto mo lang mag-sound trip, ganun, saksak mo ito sa computer mo, syempre, para magpo-produce siya ng sound. At doon na nagtatapos ang ating vlog ngayon sa araw na ito. At sana sa pinanood nyo ay may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko kanina. At syempre, like and share and subscribe to my YouTube channel. Kahit na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod na ilalabas na aking vlog tungkol sa kung ano ang mga ginagawa ko sa buhay-buhay, ganun. At salamat guys, at ingat palagi and bye-bye.